Oy! Thank you! Kapagod mga ka-hunter. Tignan nyo mga ka-hunter, ang aming daanan. Grabe na to mga ka-hunter. Oh. Grabe yung daan. Malapit na tayo sa pagkukunan mga ka-hunter. What's up mga ka-hunter? For today's video, mangunguray tayo dito sa bundok. Gagamit tayo ng lambat. Ito mga lambat. Madaling paraan lang to mga ka-hunter. Kasama natin, ka-hunter Paul. Magandang hapon pa. Magandang hapon mga ka-hunter. ka-hunter Francis. Magandang hapon. ka-hunter Kulot. Magandang hapon. ka-hunter Brian guys, magandang hapon. Stay tuned at ito ang Ilocano Hunter. Ayan, hiwalay yung mga grupo mga hunter. Mag-trap muna tayo ng ganito, yung ating lambat, para mamaya pag magmemerenda kami pagkatapos mag-trap, tapos magkukuha na, magpapandaw na ng trap mga hunter. Stay tuned. Stay tuned kayo dyan. Happy viewing. Kita tini. Ha? Ayan si ka-hunter Kulot, ka-hunter Francis, ka-hunter Paul. Nagtatrap sila, hiwalay na. Kasama yung magkapatid, dito kami ni ka-hunter Francisca. Mga ka-hunter. Ang pangalan ko ay ka-hunter Francisca. Kasi siya ay babae na. Ay. Ha? O yan, nagtatap si ka-hunter Francis. Ganun lang, basic lang. Mahirap to kasasahad ko ka. May buhok na. Ay mga hunter, ito yung itsura ng lambat natin. Ayan, asa butas siya. Tapos andito, nilagay dito sa may stick para kapag nakuha siya mga hunter, hindi niya mapaloob yung lambat mga hunter. Mag-trap muna tayo mga hunter. Oh, ang daming butas dito kay ka-hunter Francis. Oh, ang laki butas pa niya no. Ni, dakil ato niya. Lalim natin eh. Trapam adwa. Kasi ang laki ng tae. Yung pop niya. Tae to, tae to. Tae to. Doon na kayo. Sa Ang laki ng tae oh. Ayun oh, tignan mo. Oo, mas malaki sa'yo. Lagyan mo Oh, wag masyado nakikita ang butaw ng short mo oh. Malin? Ikatong to. Pa-sponsor ng short ni Francis. Oy. Butaw ba? Hindi ko na. Butas ba? Wag. Ganon. Huwag daw ganon. Ha? atin lang. Ito nagtatrap din si ka-hunter Kulot. Dalawa yung trinatrapan niya oh. Basic trap. Magkabilaan. Ay, Sergio. Ang dere. Ito. Ito si ka-hunter Paul oh. Lakad. Lakad matatag. Ayun mga hunter, babalikan ko kayo mamaya. Tutulong lang tayo magtrap para mabilisan lang. Ayun oh, laking butas nun oh. Para mabilis lang to mga hunter kasi madami tayong lalagyan ng trap.
Din sa na pisa ito eh. Na? Ni? Ako ng pantrap natin. Mudre. Ito, maglalagay tayo ng trap dito. May butas dito mga kanter. Ito. Ayan. Basic lang mga kanter. Ito yung ating lambat oh. Tatanggalin ko lang. Hihiwalayin ko lang. Ganyan lang mga kanter oh. Lagay mo lang ganyan. Oh. Yan. Tapos kuha ka ng tusok lang mga kanter. Ito. Tusukan mo dito sa gilid-gilid niya. Yun. Para hindi matanggal mga kanter. Ayun, tapos na. Basic lang talaga. Punta tayo dito ng butas mga kanter. Balikan ko kayo pag nakatrap na kayo mga kanter, baka malobat tayo. No? Tignan nyo kanter, ang laking butas nito. Panigurado malaki to. Malaki pa yung butas ng ilaw ni Paul. Kasi kakahukay lang, tignan nyo yung dinaanan niya. Ito mga bakas niya mga kanter. Ang laki nito. Pinagadi pa mo. Hana kasta. Hana mga lano ka dere. Hana mapaunag may salangtan eh. Dudugom. Mahirang nila lang. Nagrasipay ate pa mo ah. Tukulso. Aduh, data. Api may salangam yung Paul. Atani. Ano may paulog dat? Ano maalata? Atani. Kaman dre. Tignan nyo guys oh. Malaki to. Sobrang laki ng pup oh. Grabe. Sangdangkal na. Malaki to. Panigurado. Nandito. Tignan nyo to mga kanter. Ang laking butas. Oh. Sangdangkal ng kamay. Malaki din ng tae. Malaki yan mga kanter. Dre. Katugkaram ah. Babalikan ko kayo mamaya mga kanter. Pagod na kami. Ayan, what's up mga kanter? Tapos na kami mag-trap. So magmimerenda muna kami bago pumunta magpandaw. Kasi pagod na kami mga kanter. Ano straw? Okay, nakakapagod mga kanter. Naglakad kami ng 1 oras. Nag-trap kami ng 1 oras. Magpapandaw kami mamaya. Ewan ko kung ilang oras yun. Mas ano yun mga kanter. Mas matagal kasi mahirap magbukay kapag pinalalim. Oh, Royal baka naman sponsor dyan. Hansel baka naman. Short baka naman. Ikaw ang short ng TikTok. Yan guys, nagawa kami ng aming kakainan, mesa. Gumagawa kami para may kainan kami, hindi naman kami yung dahon lang ng ganyan yung pinagkakainan namin. Yan. Gumagawa kami ngayon, ganyan So nice. Ang galing.
Mindset ba? Mindset. Counter. Ha? Atan ni? Mindset ba? Mindset. Oh. Gagawa. Babay! Kaganam dere. Ayun guys, okay na. Galing ng mga counter natin ah. Magawa ng shelter. Hey! Ano na eh? Ano pa rin? Bye. Bangir dere. Ito, ikaw. Kapakol. Ayaw ka pa kol! Ha? Itaktak mo. Wakal! Tignan nyo mga ka-hunter. Tapos na ang aming kakainan. Oh. Ang aming bahay-bahay, munting bahay-bahay. Pwede na kami pumunta magpandaw. Yan oh. Nice one. Nice shot. Mga ka-hunter. What's up mga hunteran? Magpapandaw na kami. Tapos na yung aming kakainan. Ayan so. Bali ginawa lang namin. Ayan, papunta na kami. Stay tuned mga ka-hunter. Okay. Nandito na tayo mga ka-hunter. Sa ating pagkukunan. So counter, mapupuno to. Okay. Magpapandaw na tayo. Unang pandaw. Kay Francis. Ano nala? Beremwar. Kay Paul. Hindi pa lumabas dere. Yung siguro sa taas yung mga lumabas na. Oh, tignan nyo. Ayaw maglakad ni Kulot dito sa katubigan. Kaya ayun oh. Nagpaka-ranger na siya. Mga ka-hunter. Woo! Lalim. Ops! Masa ba Dre? Garaw. Kanina yan. Hoy, hoy. I-video tayo amin ah. May isa dito. Hoy, gumagalaw oh, gumagalaw yung ano. Nanda. Nanda maki mapanta dere. Tong bunag. Mga day. Ah, huli daw doon kay Kulot. Huli din dito. Sabi ka Hunter Francis. Malaki daw ay itong andito. Sabi niya. Huli ba hindi? Huli din yung mga akin doon. Huli oh. Malaki ba yan? Uy! Nice! Nice shot! Nice! Laki! Laki! Yan mga hunter. Nakuha na yung andun. Hinuhukay yung ano. Ito yung sinasabi ko na magpapatagal. Hinuhukay yung ano kasi pinaloob. Ang dalawang magkapatid. Si Hunter Paul tsaka si Hunter Kulot. Naka 1 down na kami. Ito 2 down na to pag ano nakuha. Diyan na. Diyan na pre. Malalim pa pre. Nanguha. Andun oh. Bidem ah.
Dalawa lang, huli ng trap ko. Nangala jidak ko ng paka ko dyan eh. Ano pa ito? Ni, ano Joy? Tignan nyo to oh. Ayun siya oh. Oy, kulot yan! Oh, oy. Lumalabas na oh. Oy. Halika dito. Oy. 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 Tatlo na oy. Tatlo na oy. Wow, ang galing mga kanter. Katong. Gusto to. Pagkarga ang tigot mo. Oy, pinupusot ni Kanter Francis oh. Oh, tinatanggal niya yung lambat. Ito yung tinatawag nating basic trap, mga hunter, basic trap. Nahihirapan yung dalawang magkapatid dito. Oy, dalaw ah. Ito nga dyan eh. Nangalamin na yung pakakutan. Medyo na yung gagaraw na eh. Dati. Hey, mulag mamutut. Kamanin ni. Guido mo dere. Nakikaya? Amoy ko na. Nahihirapan yung dalawang magkapatid dito. Tansya na mga hunter. Unang pandaw, yung mahirap. Mahirap pa. Nanguha to. Trap mo to kulot. Itong nanguha dito. Yes. Oh, trap. Te? Ikat? Ha? Ha? Hananala? Dapat tadere. Ngala? Ha? Wen? Siyempre trap ko yan. Bira lang hindi manguha yung trap ko. Uy. Uy. Hindi, sakto sa. Good size. Uy. That's nice. Okay. 3 down. Okay, ganito. 3 down. Ito itong kulay. Violet. Kulay dilaw. Blue crabs siya. Uy! Tatlo. Ang galing. Ang galing ng mga gantong trap mga hunter. Basic na basic. Andyan na. Kuha na ka hunter, Paul. Hinahawakan niya na daw. Tara tignan mga hunter ang hinahawakan ni Hunter Paul. Ako'y tagahawak na. Mga hunter kasi kailangan talaga. Hinahawakan mo na dre. Gana di bukot na. 49% na tayo. Dord ito ramot na dyan may simpay kaya ramay ko namang gawat. Ipato mo na. Nahihirapan ng dalawang magkapatid oh. Magkatapos na kami oh, lalaki. Tira ni. Ba't a good Ay, size? patamata. Mapatalo to. Laki ba yun? Ganun. Ito. Siksa mo na. Pwede maiangap ng Paul. Madi. Zoedan. Zoedan. Katungamin kita dagan ako lot. Magkapatid po yan si Kanter Kulot. Kung titignan nyo mga Kanter, hindi kami nagkakatugma ng mga damit kasi sabi ko black. Eh sabi ng dalawa, may black din naman yung may puti. Kaya yan. Kami ni Kulot yung magkaparehas. Tignan nyo oh. Yung dalawa magkaparehas naman. So hindi kami nagkatugma. Kaya Uray. Nahihirapan tong dalawang maghukay. Okay, positive na tayo mga hunter. Dito pa lang oh. Yung lalaki ng ating kuha. Ayun na. O na. Ayun. Nagpakita na. Ayun. Ayun. Okay. Ni! Tinikulo. Okay. Wala na yung mga sipet. Natanggal na. ako ibabay ng asampul. Sinagala. Tini, dapat ko tangad doon ngayon. Nangala. Kati ko pala si Simon eh. Ala. Trust me. Ang lalaki ng mga yan. Ay, himila. Hinila, wala. Ito na. Ay, wala rin. Hindi rin nakuha.
Review din tayo. Rumor to pwede damdamera. Hindi nakuha. Sayang. Hindi ka. Yung malaki, tignan natin. Doon ako na-excite. Malaking butas. Hindi nagalaw? Ah, hindi nagalaw. Okay, diretso tayo doon mga hunter. Eh, underpal. May mga trap dito ni Kulot. Saan dito? Trap na ito eh. Wala. Hindi pa lumabas. Lalabas mamaya yan. Panigurado. Yan. Okay. Dakal. Ayan mga hunter. Bali yung mga natatanggal mga hunter, binabalik namin. Bali ano, trap pa namin para may pandawin kami mamayang hapon. Ibang vlog na yun mga hunter. Stay tuned kayo dyan and stay put. Stay put manaki. Wala na bang trap dito? Sama-sama kami magpandaw para makita lahat mga hunter. Makita lahat yung mga nakukuha. Grabe. Ba't ayaw manguha nito? Ang lalaki oh. Ayun siya oh. Pumasok na. Ang lalaking butas oh. Sana lumabas ang mga yan kasi ang lalaki mga hunter. Oy, sakin yan, sakin yan. Ano nala? Dudak ko lang kita. Punta tayo dun sa kabilang bangi oh. Kita. Nangalat ah. Dalawa? Oy, dalawa daw. Dalawa daw. Sabi nilang dalawa. Eto si Canter Kulot saka si Canter Francis nagunan magtanggal ng nakuha. Ibunang manaw. Parehas malayalim daw. Mga Canters. Yan, may katluan. Sa mga rabbit ang pagkalingan kayo. Ayun, kuha nga yun oh. Ha? Bunog. Ayun na. Kau to man dere. Siya. Potom. Potom. Pero kinaut na. Na, malahan. Wait lang dere. Pangato ate pa na. Siya ba? Ato? Sa katigdag ni. Nalakon. Pamantang wala. Dito kan. Yo tignan. Ako ka dre. Tumalawon na ni. Apay. Nabitakang. Tumalawon na. Kanya yung look mo. Napunit na yung kanay. Mama sa ate, ramay na nga may kigalakaw. Isang kamay na yung ano, hinahawakan ko. Nikaki din. Nikadikit na yun. Nikatan. Huwag ka dre, di mo ka din. Ano, Canterbury, Malaki to. kaya pa? Kaya to, kayo. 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 Paano yun? Kinikulo, toy. Lalaking linta oh. Unahan tayo kina Canter Francis andun sa kabila. Ano, Canter Francis. Canter Francis, okay ka ba? Okay lang to. Steady ka lang. Buksan mo dre. Ano? Kaya, malapit na guys. Buksan mo lang. Mali. Ay request pa lang ating mga subscriber mga hunter. Pati kasama ko pala. Sabi nila magtagalog daw. O request daw mga hunter.
Kasi hindi daw nila naiintindihan yung mga ibang language natin. Ito lang kulot ni, ito lang. Ni? Tagalog ko ah. Ay, dito lang kulot. Kakasabi lang eh. Ayun, pinagtutulungan na. Malalim nila lang. Malalim to guys. Ilang percent na yung candle po? 31. Bilis. Ito na. Ito na siya. Nakuha mo na. Idare, may talang na. Pasurot ako. Aw. Oh, nauna na ata si Canter Francis ah. Canter Francis, nakuha mo na. Ha, kita mo lang. Ano? Bilisan na. Ito lang. Ito lang. Ito. Maalano kan. Ito lang. Ito. Malapit na. Eh, 29 na ba nagpaspas? Ganan pala yung sa battery. Dijilatan. Tupon pa lang. Ma, betul Indra. Tumagalan lang dito. Uy, nakawala. Ito Dre. Ano? Dito. Katalawatin niya. Nakawala daw kay Canter Francis. Mahina to. Ako di ko binibitawan yung isang sipit. Uy, naalan. Kasi ano, pag nabitawan ko to, makakawala to. Ito lang. Ito lang natira. Wala na. Sinahirapan mo ako. Kulon nyo. Oh. Ilabas mo, Canter Brian. Uy, nawala yung sipit. Ilabas mo. Ilabas 10 mo. kilo. Naburbur na pati ipit. Ano? Uy! Ang laki Ang oh! laki, oh. Ay, huwag kang bumalik. Uy! Well played. Nice. Oh, lalaki. Laki guys. Ang laki oh. Oh, ang laki oh. Ito na yung mga nakuha natin guys. Mga hunter. Yan na, medyo madilim. Mamaya na lang paglilinisan. Ng ano ng camera. Kali niya. Okay, 26% na lang tayo. It's okay. Damdam ata. Dadakkel aga kita ano talaga rumwar. Dadakkel aga kita. Uli. Wala. Wala kulot, wala. Nadre. Ayan. Oy, wala din. Yung mga trap natin doon sa kapilang bangi. Marami yun. Kali. Okay, huli. Oy, ayun oh. Ayun na siya oh. Laki rin. Basit ka, bunag takulanan niya. Pakat may tala. Haan. Dapat ini. Ang pinakatan ni. Ato ni. Eh, pakat ko, di kaya. Wow, pakat. Yan yung trap ko guys. ito yung sinyales oh. Yun na yung sipit oh. Umakyat. Yan, hilain mo. Uy. Alaki! Ah. Takal. Nice one. Grabe na to. Marami ng ating kuha. Puntahan tayo natin si Kulot. May nakuha daw si Kulot. Malaki Kulot. Ha? Wait lang, hintayin nyo kami. Oh, wait lang.
Siniswerte kami dito. Uy! Naalan. Day? Hey! Nadurog san? Nadurog na ata mga hunter. Alwadan mo. Hunter kulot. Alwadan. Ingatan mo. Ang dami tayong papandawin pa. Wala pa sa kalahati. Agita jibanger! Tira aratan dre. Kamu kastaan. Siya. Dada lang mo. Ayun na. Labas mo, kanto Brian. Basag na. Hindi iningatan ni Kulot, oh. Wala na. Ayun. Pwede lang. Nice. Pakarami na ng ating kuha nga dun. Punta tayo dun sa kabila. Aji DJ pakat DJ. Unag. Lang master. Tignan natin yung Anton. I don't know. Yung bunang daw. Asaan? Bunta na daw. May. Wait lang. Dapat ka kami, dito pa lang. Ito. May kapente ah. Ano kasi counter pa dito. Dito pa lang. Manter. Gurka. Tapunang. Tagal. Bilis mo, Christine. Tagal mo, Christine. Aji sirok. Paka ko aja na doa. Ha? Paka ko ata nga doa. Bilis mo, Christine. Malaki to. Malaki? Inika mo ka tayo pasok ko Hoy, tan. magtagalog ka daw. Tinanggal mo yung pasok ko dyan, no? Di. Sa akin yan eh. Pasok, tusok. Ah, tinanggal mo yung pasok ko dyan. Nagtagalog nga, Ilocano naman yung pasok. Ano yan, Canter? May nakuha ka, Canter? Ayun, may nakuha naman si Canter Kulotay. Swerte.